kasi sa iyong natalina. Kaya mo na namin makilahan ang pag-ibig natin. Hindi na masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo pumanaw man sa riwang hangin, sa langit natin matitikman. Ngayon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay tagulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Sa DiDi's tayo magkantahan! May hangin pa kayang matitikman. May mga kulay ASIN ang aakyatin. May mga ilog pa kayang lalawian. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Kung hindi nakakasira ng kalikasan, darating ang panahon, mga ibong kalat ay wala na matatabuhan. Basta't ang mga puno dati ay kay tatat, ngayon'y namamatay dahil sa ating kalokohan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyayang galing sa Diyos kahit kung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang binawi, tayo'y mawawala na. Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay ko ay aking dadalhin upang sa DiDi's na lang tayo magkanta. Thank you! Saya naman. In fairness, ang ganda ng sound system mo bro, ha? Nang Willis ng Tanoy, ha? Oo, tsaka... Diba? Tsaka ang new media, new Pampanga. Tsaka I-orbit. I-orbit. Yes. O, diba? Siguro nung nag-open ang DiDi's Pizza 46 years ago, salt of third pa lang kami natin.